Guys, kumusta? Actually guys, nag-change tayo ng channel name, no? Kasi ibahin natin yung content natin ngayon. So, ito yung nakita ko na bagong style. Kasi na-inspired ako sa mga solo camping kasi sa nakita ko sa YouTube. Parang masaya siya. Tapos nature tripping, mga ganun. Tapos, yun. From Mavic Drone TV, i-change natin to outdoor crib. Yun. Outdoor crib na tayo. Yung outdoor crib pala para sa mga lahat outing yun. Sa outdoor outing. Lahat puro outdoor yun yung gawin natin guys. So, yun mga camping, solo camping, yung mga tripping natin. Tapos punta tayo sa iba-ibang lugar din, yung ganun. Yung mga challenge din kasi yung mga ganun yung nasa dilim. Diba? Cooking, mag bushcraft, gano'n. Ewan ko anong alam natin sa bushcraft. So ipakita ko sa inyo ngayon guys. So saan makabili ng mga outdoor equipments katulad ng mga trekking, mga camping, gano'n. Nandun na pala sa Emall Cebu guys. So marami din silang branch daw, 3 na daw. Tapos yung tinatawag na ano yun, kalimutan ko, basta ilagay ko na lang yun sa description, no? Tapos kasi makakasave ka eh. Yung mga makita mo sa Lazada, sa mga ganon, nandun din sila. So naka-free ka na sa shipping, o hindi, wala ka nang babayaran na shipping. So nakamura ka na. So naaliw talaga ako guys. So pakita ko lang sa inyo yung anong nandun, okay? So bumili din ako ng konti yung mga gamit natin para sa next vlog natin, di ba? So guys, so abangan nyo na yung video natin, okay? So next vlog natin, mag-solo camping tayo, try natin yung challenge. Kasi yung mga madilim, di ba? Matakot, pero wala, nasalan tayo, na safe tayo. Importante na ma-enjoy natin yung nature, okay? So guys, nandito tayo sa Malamundukin dito. Ang tawag doon, nag-hammock. Sama natin yung mga doggy doon. Si doggy, hello. Si doggy. Max. Si Max, okay? Okay guys, so tingnan nyo na lang yung video. Bye bye, see you next time. Nanalo kasi ako dun sa... Hindi ba ako dun tayo mga message na naalala ko yung bata pa kasi natin siya na sakta. Hindi po dyan. 1-3. Ayos yung bag. Sabi na! Ang layo na yun! Ang sasabi ng gano'n, tatanong yung tao. Parang sabi mo, nasasabi naman. So cute. Mamaya eh. Nahimutin na ako eh. Sala ng tangali ako nito makit. Ang siling. Ang gano'n siya kataas. Sleep.
Bag. Hammock. Miss, magkano to na tent? Ganito. Dito po, sir. 3 to? Good for one lang, no? Person lang yan, sir. Oo. Pinapati yan, sir. Heavy duty na siya. Ito pwede to sa mga mahangin, ganun. Sir. Yung mga umbrella, miss, na type, miss. Madaling makuha sa hangin yun, no? Umbrella guard? Oo, may mga ganun kasi, yung parang ganun. Wala kami ganun, sir. Automatic na ba? Ah, wala kayong ganun? Wala kami ganun, sir. Oo. Mga heavy duty po ang tent namin. Ayos yun. Bakit? Para kasi hindi na sila pupunta dito. May isang tingin na lang sa camera. Pero iba pa rin yung kaya ginaganon ko yung yung size niya iba kasi sa camera eh. Kasi sir, yung nakita nyo sa page siguro, yung malaking size namin ito. Tatlong size kasi yan. Ah, ganun? Yan po yung pinaka-small namin. Yung pinakamalaki, ganun kalaki yun? Malaki yun sir, pinakamataas. Magkano din yun? 299. Ah, Yun ang wala kaming stock, kaka yung sumunod. bakit? Ubos na? Hmm. Maganda kasi yan kasi, Kasi- mapasok sa bag. Kasi ito sir, maganda ka lang. Saan yung bawal, miss, dyan, no? Hindi, yung taas lang sir ang bawal. Dyan? Yung baba, okay lang yun. Ah, dyan. Ah, sige. Pero dito, okay? Okay lang yun sir. Basta Sige, sige. lang yung ano, may part na ginagawa namin kasi baka mamaya makita sa ano eh. Ah, sige lang. Last time kasi may nag-video dito. Tapos nakita yan. Nakita doon ng boss namin yung kinos. Ano may-ari nito, Pinoy? Sir. Ayos mo, ganito parang habagat din ba? Pero ang habagat hindi katulad nito, no? Na marami kayong kuhan. Hindi namin alam sir, hindi kami nakakapunta ng Habagat kasi mga taga-Habagat napunta dito. Oo. Pero kami hindi kami napunta doon kasi Ang wala price. kami time para doon. Tsaka nakakahiya din. Sabagay. Pero wala akong nakita parang ganito, mga ganito ba, pang lutuan. Sa Habagat sir. Oo. Mga Ewan ko. ano lang sa kanila, mga tent, Oo, mga ganun ano lang. Hindi katulad dito. Lazada kasi ako na-order, tapos iba pa rin yung makita mo sa personal. Kung gusto mo sir, meron din kaming account sa Lazada. Oo, nakita ko nga doon eh. Oh, yun sir. Hindi naman ko, ano makita mo doon? Same lang. Same lang sir. Pero parang hindi kompleto doon, sa tingin ko. Konti lang sir kasi may bayad kasi doon. Pero yung shipping niya, dito, kasama na ba shipping nito? Pag total nyo or wala Hindi, pa? wala yan sir. Kaya nga no. Price pa lang yan. Oo. Kasi ang binayaran nyo na shipping fee sir, si Lazada. Tama din. Po talaga. Bayad po talaga ang shipping fee. Kaya mas mabuti may ganito kayo para diretso na. Sir. Kita mo So same na din price doon. sa Manila, hindi sir. Hindi sa Lazada ba? Hindi sir. Hindi? Price sa Lazada, price sa Manila. Kami po, ibang price namin sa Manila eh. Mas mura sa Manila no? No. Kaya nakita ko ngayon iba. Ba't Konti lang ganun? naman sir. Konti lang. O kasi kung mag-order ka sa Manila, like halimbawa 10, 100 lang yung additional namin dito. Oo. Mag-order ka, mga 300 plus o 400 plus ang bayad mo shipping fee. Konti lang. Dito hindi kami makapagpa-shipment kasi ang shipping fee. Kaya tama may ganyan kayo. Makete lang sir ang delivery. Ilang branch na ba kayo? 3 na sir. Luzon, Visayas, Mindanao na po kami. Buti may Cebu din kayo. Hmm. Kasi yung kuan ba, yung taon, Decathlon, hindi pa umabot dito eh. Parang ganito din yung mga kuan, pero hindi talaga katulad dito, may mga knife, ganun ba? Mas marami yun, mas mura pa tinda. Oo. Pero yung kung sa ano yung mga tinda nyo doon sa ibang lugar, same lang din ba? Yung mga gamit dito? Oo sir, basta kung ano yung dumating na stock. Meron din kayo? Oo sir. Uy, ayos yung lamp nyo. Kaya lang, pag naubusan kami ng stock, wala na. Yan dadating sa amin. Sabagay, no? Kasi nakita ko lang din to sa YouTube eh, yung may kuan. Kasi 4 na yung reseller ng brown tracker eh. 4 na. 4 ng reseller bukod pa sa aming store. Bali 7 ang sumusupply yan.
Yung may nito, mahilig sa outdoor siguro, no? Nung kabataan.